channel. Before anything else, make sure nakasubscribe na kayo sa channel ko. And of course, don't forget to click the bell beside it para lagi kayong notified when I have new uploads. Hindi ko alam kung pang ilang araw na tayo ng Vlogmas, and I'm so sorry kung hindi ako everyday nag-upload sa Vlogmas. So for today's video, I'm gonna be showing you the haul portion of nung mga nabili ko or nabili namin ni Dave dun sa Boyfriend Can't Say No. Thank you so much pala dun sa lahat ng manonood and for the positive feedback. Thank you din for watching until the end. And yeah, I hope you guys enjoyed that video. We had so much fun with that challenge. And yung Girlfriend Can Say No, I'm still trying to persuade him na parang gawin yun para makabawi siya sa akin, mga beshi. Pero we'll see. Wala pa talagang kasiguraduhan kung magagawa namin yun. But guys, thank you talaga so much. Sa mga curious din sa makeup na suot ko ngayon, ito yung aking tinatawag na parang fresh kind of makeup look. So, kung gusto niyo ng tutorial, I would be happy to do one. Pero, yeah, simulan na natin kasi kakanood ko lang na Miss Universe, mga beshi. Congrats, Katrio! Oh my gosh, sobrang galing niya. Pero anyway, unang-una nabili ko syempre is my new phone. This is my iPhone XS Max in 512GB. Yung color na pinili ko is gold. Ayan, wait lang, medyo lobat na ako. I needed a new phone na talaga kasi yung phone ko na to, which is yung 7 Plus, ano na siya, as in, hindi na siya mapindot masyado. So, pag try ko siyang pindutin, hindi na siya masyado napipindot. Minsan may sarili siyang buhay. So, sobrang nagiging hassle na siya. Ang dami kong mga calls na kailangan tanggapin. And, syempre, work ko din naman yung pag-YouTube, diba? So, sabi ko, sige, okay lang, bibili na lang ako ng bagong phone. Tapos, tinaon ko lang sa Boyfriend Can Say No na parang pinag-withdraw ko si Dave, diba? Pero, syempre, guys, binayaran ko, so okay. So, ayun, ito yung una kong nakuha. Honestly, so far, okay naman yung phone na to. As in, marami siyang bagong features. Kasi, compared dun sa 7 Plus ko, big switch siya. Ito yung phone, kung tipong sobrang gusto mo, andito na lahat. As in, like, sobrang isang swipe lang, andyan na. Wala lang fingerprint, pero may Face ID naman. Which is pretty convenient naman sa akin. At in fairness naman, kahit wala akong makeup, nakikilala ako ng Face ID. So, that says a lot. Charot. Pero okay naman siya. Yung ayoko lang yung camera kasi masyadong zoom. Especially pag nasa Instagram, Messenger. Pag nagsisend ako ng selfies, masyadong naka-zoom yung camera. Meron siyang effect na ayoko. Yung effect na parang na-blur niya yung pores ng masyadong intense. Ayoko ng ganun. Gusto ko, kita pa rin yung details ng makeup ko. For example, ng selfies ko. So, usually, pag mag-selfies ako, feeling ko dito pa rin ako sa 7 Plus. Mas maganda yung camera nito. Yung front camera, mas maganda dito. Yung front camera nito, hindi ko ganong gusto. Pero mabilis siya. As in, mabilis siya. Okay naman to. It's just the camera that's kind of like throwing me off. Moving on to the things we got sa MOA. I was supposed to get a shoe sa Charles & Keith that I've been lusting over for the longest time. Pero wala sila ng design na yun. Meron lang sa SM San Lazaro. So, I didn't get it na. Pag basta November, December, I find that medyo boring or hindi ko style yung mga outfits na nasa H&M, Forever 21, yung mga ganun. Pero pag sa Zara, okay. So, first thing that I got from H&M is just this super pretty and sparkly off-shoulder top. And alam niyo naman by this time, I really like off-shoulder tops. I think kasi kita yung collarbone ko kahit pa wala na siya dahil sobrang laki ng tinaba ko, besh. Pero I really love off-shoulder tops. So, ito lang kinuha ko. And sobrang ganda niya and very glittery siya. So, I thought, why not? Actually, may dress version ito, pero hindi ko nagustuhan. So, ito na ako sa off-shoulder. And this was $899 and I got it in the size small. Uy, feeling small. Pero medyo maluwag kasi yung fit niya. Second item that I got is just this sweat. I don't even know, like a sweatshirt? Or like a, I don't know, guys. What do you call this? Like, meron siyang collar actually that you can zip up. So, you can zip this up fully. Para ganyan siya. Na nagiging turtleneck siyang ganyan. Tapos, you can zip it down. And you can have the collar open. And ano lang siya, yun nga, sweater lang. Sweater lang. Hindi ko to kukulin, pero meron kasi si Dave na H&M na ganitong sweater, yung suot niya dun sa challenge. And ano siya, plain lang. Sabi niya, uy, matchy tayo. And sabi ko, oo nga, no. So, kinuha ko na lang din siya. Kasi cute naman eh, if ever, di ba, susuotin namin next time. Speaking of which, thank you guys for the love that you've been giving to Dave and I, especially Dave. As in, sobrang, ano siya, minsan sa bebe na parang, hindi naman ako tutuwa sa mga comments kasi ang dami nagsasabi na mabait siya and all. Pero for sure, tuwa si Kuya, as in, promise, kinikilig yun. Pero thank you so much, guys. Sawadika! Sorry, yung Miss Universe kasi besh. Guys, may sale yung H&M Home, and more than H&M yung clothing, mas gusto ko yung H&M Home nila. So, lagi akong nandun, naka-lurk dun sa mga stuff nila. Tinitignan ko kung may mga sale ba. So, nung time na yun, may sale. Ito, sale ba to? Yeah, sale to. This was originally $1,190. Ay, yung sweater pala, magkano yung sweater? Sweater, I think, is $1,190 tong sweater. And I got it in the size small. Uy, small ako both. Wow. Ito, I got a blanket.
from H&M. Of course, yung color, it's So Me. So, from 1,190 naging 700 na lang siya. And I thought, why not, diba? I really love yung ganitong mga kulay. And medyo ganito rin yung color ng room ko. May mga ganyang elements ako sa room. Pero ito, this time for my bedroom naman siya. Aside from the blanket that I got, I also got a rug. And ito masyado malaki siya to show you completely. Pero ito naka-sale din siya, guys. Mahilig ako bumili ng sale, besh. Hindi ako mahilig bumili ng mga full price. Especially sa mga home stuff. This one, from 2,290, naging 1,500 na lang siya. So, good deal na rin. And sobrang nice nung color palette niya. Basta ganyan-ganyan lang yung kulay. Papakita ko if ever nagamit ko na. Pero, binili ko na to kasi feeling ko magagamit ko siya in the future. May alikabok mga beshi. As in, madumi siya, besh. And I thought it was so pretty, so I had to get it. And lastly, from H&M, ang nabili ko lang are pillowcases. Bumili na ako ng madami kasi from 199, 50 pesos na lang. And sobrang love ko yung color niya. As in, like, super pale pink lang. So, mangilan-ngilan yung mga binili ko nito. Tapos bumili lang ako ng isa nitong velvet na to. This was $4.99 to. And nakasale siya for 100 pesos. Sabi ko, oh my gosh, bilhin na ako. And maganda siya. Purple lang siya, tapos medyo malaki siya. Binili ko lang sila pang reserva, ganon. Forever 21, isa lang din yung nakuha ako. Kasi yung pinaka main purchase ko, or yung pinaka ginastos ko is yung iPhone. Alam kong babayaran ko si Dave, as in nakaset in sa mind ko na hindi ko siya pagkakasusin. So, may budget din ako, syempre, kung gano'n lang kalaki yung gagastusin ko for myself. Isa lang din yung nakuha ko kasi hindi ko trip yung mga clothes na very pang fall winter. I just got this knitted pop sweater type thing in the size medium. I just really love these types of clothes. Yung mga super lousy and cozy sweater tops. Sobrang nice nila. So, from SM Department Store, ito yung mga binili ko. Bumili ako ng mga belts na gold para maiba naman kasi usually yung belts ko, it's like, it's either leopard print or mga black or mga brown. So, for a change, I bought 3 gold belts from SM and sobrang nice and actually very inexpensive sila. Ang ganda niya, sobrang parang elegant lang, and if you are just wearing a black top like this, parang ang ganda niya lang. Oh my gosh, masabit yung buhok. Ayun nga, medyo nakakasabit lang siya ng buhok, mga beshi. So, careful kayo. This is $2.99. Ito yung pinakamahal. Pero ang ganda niya kasi parang medyo vintage vibes siya. Ganda, di ba? Puro like, ano lang siya, gold. Ganda, girl. Super ganda. I go through belts so quickly and it's like one thing that I want to have a lot of different variations of. So, yung last is merong mga parang pa-jewelry, ganyan. Sobrang classy. Sobrang ganda niya and I cannot wait to just rock this. $2.99 din. So, mga ganun yung price range. $199 to $299, which is not bad at all. Oh my gosh, nakalimutan kong i-include yung mga binili ko sa Uniqlo, guys. Pero bumili lang ako ng polo shirt for myself. Isang blouse para sa mom ni Dave, tapos isang blouse para sa mom ko. Yun lang, tatlo lang binili ko doon. As in, like, plain na polo blouse kasi ang ganda ng tela. So, di ko na siya napakita kasi nasuot ko na siya. And nasa labada siya ngayon. So, pasensya na. Pero, moving on dun sa last thing na nabili ko sa department store, ano lang siya, as in basic makeup pouch. As in, naghanap ako ng ganito, yung sobrang basic lang. As in, medyo translucent and see-through para kita ko pa rin yung laman. But at the same time, hindi sobrang transparent. Para at least may protect. I mean, like, para hindi lang siya sobrang halatang andun lahat ng mga makeup mo. Basta like something in the middle na translucent lang. Oh my gosh, hindi. Meron pa pala ako nabili sa SM, dalawa pa. I think WWW na brand sa SM Department Store. Bumili ako ng isang ganito for my cousin. And bumili din ako ng ganito for myself. Ito yung hairpins lang na medyo makakapal at mahahaba. Itatry ko ngayon. And ito yung isa, 150 to. Ito, 130. Very uso kasi yung ganitong parang hairstyle lately. So, ganyan lang siya. So, pwede mo ikutin ng ganyan. Ganyan. Ito yung favorite hairstyle ko nung ako ay high school. Ganyan. Yung parang ano lang, pa-three thumbs. Ang ganda nito! Kung maka-trio na ang ate, kasi di ba si ka-trio na parang very, andito yung hair niya. Yung isa pang place na pinuntahan namin ni Dave is Watson. So, ito yung nabili ko sa Watson. So, first, ito yung Bobby na Don't Go With The Flow Color Corrector and Concealer Palette. So, ito, nakita ko lang sa Watson. Pagka-swatch ko sa kanya, sobrang creamy niya and pigmented. And $299 lang meron ka ng corrector palette. And I feel like this one would work the best if meron kang medium to deep skin tones. Pero ito magagamit ko pa rin. Like, for example, ito as a bronzer contour. Sobrang creamy, guys. Hindi rin siya sobrang baho. Itong orange ito, supposedly dapat siya sa underneath the eyes. Pero masyado siyang orange or deep sa akin. So, gagamitin ko to as a blush. And sobrang nice niya as a blush, beshi. O, diba? Meron ka ng peach blush.
para-paraan lang. Tapos itong dalawa, i-mix ko siguro to get my concealer shade. So, overall, for $299, sobrang creamy talaga ng concealer. Dumaan ako ng Pixie, tapos na sales stock ako ni ate mo, girl. So, bumili ako ng matte last liquid lip niya in matte beige. So, ito kasi, natuwa ako kasi, sabi nung ate, pwede siya sa eyes, pwede rin siya sa cheeks, kasi hindi siya yung sobrang mabilis na ma-dry na liquid lipstick. So, sabi ko, hindi ko pa kasi na-try, and I do like Pixie products, so bumili na ako. Ito si matte beige. Maganda siya, best. Tsaka super lightweight niya. And hindi siya yung liquid lipstick na sobrang nag-dry agad. So, may time ka to play around with it. And, tama si ate, pwede mo siya magamit sa cheeks mo. Kasi, moisturizing siya. Diba? Bongga. So, bumili ako. And, medyo mahal siya at $750. Pero, sabi ko, sige, okay lang, tatry ko lang kasi ang tagal ko nang gustong matry yung mga Pixie na ganito. So, now is the perfect chance. So, I got this. Probably my favorite lipstick Maybelline has released ever. Ito yung Color Jolt Mattes. And noong una kasi alam ko hindi ganun kadami yung shades nila. Pero ang dami lang mga nirelease na shades na nude shades. So, yung favorite ko is How Bare You. Meron na ako sa makeup collection ko na isa. Binili ko yun ng 11/11 sale. Sobrang ganda niya. And nabili ko siya at $149. Tapos, yung time na nag-Watsons kami, $149 lang din tong dalawa. So, nag-stock up na ako. Bumili ako ng backup ng How Bare You. Ito, gagamitin ko sa purse ko or sa bag ko. Ilalagay ko doon. Guys, maniwala kayo sa akin. Ang ganda niya, promise. And for $149, pack na pack. Promise. Magandang applicator kasi nasa-fade out na yung lipstick. And sobrang nice, diba? Sobrang ganda nito, promise. Tapos, ito na lang yung wala ko na nude color na gusto ko i-pick up. Ito si Evocative Mauve. So, maganda rin siya. Sobrang nice talaga nito. Promise talaga, guys. Hindi ako nagloloko. And they're very buildable. Tiyak to, masasama sila sa best makeup of 2018 ko. As in, sobrang love ko to. And get them pag may sale sila ng $149. Kasi lagi naman may sale ang Maybelline. Alam mo yun. I chance upon this. Into It, Hey Halo, yung brand. Blur Press Powder. Tapos nung sinatch ko siya, guys, gawit ko na siya. Nung sinatch ko siya, sabi ko, parang okay may coverage siya, tapos sobrang smooth niya. Yung smoothness niya, parang yung Maybelline Fit Me. Alam niyo naman yung Maybelline Fit Me, sobrang favorite ko yun. So, ito si Hey Halo, sobrang soft. Sobrang soft niya, tapos may coverage nga siya. And ano siya, 339 pesos. So, I bought it. And okay siya. Suot ko siya ngayon. And sobrang okay niya naman, diba? I'm still testing all of these products out. Yung iba, hindi ko pa na-try. Of course, I had to go local. Ito si EB Advanced Lip Define Matte in Exposed Nude. So, nakita ko lang, nag-swatch lang ako talaga ng mga stuff doon. Natuwa ako dito. Kasi parang ang gaganda ng colors niya. Tas 180 pesos lang. So, I bought one to try. Patay ng ilong ko. And, oh my gosh! Nasira ko na siya agad. Bakit ako ganyan? Nakakainis. Ito na gagamitin ko pang swatch. Sayang naman, besh. Ganda. Sobrang ganda. And for 180, saan ka pa? Kaya binili ko na rin. Ito naman may sale from Revlon. Mahilig kasi ako sa lip gloss lately. So, at ang bango niya. So, bumili ako ng Revlon Kiss Plumping Lip Cream in the color Barely Blush. 375 siya, naging 200 plus na lang kasi may sale. So, napakaganda rin. As in, try natin. Kasi wala lang. I super love the glossy vibe. I cannot wait for glosses to come back. Meron din tong plumping or tingling sensation. Pero, I love glosses kasi ang lakas silang parang maka-pout ng lips. Parang ang ganda talaga tignan. Ang tagal ko na rin itong gusto ma-try yung pop na Celestial Prismatic Pop Highlight. So, binili ko na yung lightest color, which is Prismatic Light. And ang dami ko na nakikita reviews about this. Sobrang smooth niya, promise. And sobrang pigmented, guys. And yung color is perfect for my skin tone because I am pale. Damn, sobrang promise. Ang ganda yun. Let's try a little bit. Oh my gosh. Sobrang ganda niya. Sobrang pigmented and very smooth and hindi siya nakaka-accentuate ng pores. So, kaya ko to binili. Pero yun lang, guys. Yung lahat ng mga nabili ko dun sa Can't Say No Challenge. Ito yung haul portion. I hope you guys enjoyed this Vlogmas. Hindi ko alam kung anong day na, pasensya na. Pero I hope you guys enjoyed it. Of course, comment down below kung ano pa yung gusto niyong suggestions. And of course, don't forget to subscribe to my channel. Like this video, give it a thumbs up. And I will be seeing you guys on my next video. Bye!